guys, so kakagising ko lang. Ayan, so babiyahe na ulit tayo papunta ng Albay, ng Bicol. So alas 3 ng madaling araw. So ayan guys, dito ako sa may Del Gallego, ano? Yan, so ang kailangan na requirements ayan, para sa pag-uwi ng probinsya. So ID lang yung tiningnan sa akin. Then hindi na niya ako, tinanong lang niya ako kung saan nagpunta. Saka ayun, hiningan lang ako ng ID. Then yung antigen, hindi na niya ako hiningan ng antigen and ID lang. Pero not sure ako kung sa another checkpoint going Albay is hingian pa ako ng antigen. So yan lang guys, yung sa mga uuwi ng probinsya, lalo dito sa Albay. Sabihin natin, tingnan mo kami. Huwag po maingay. Ito yung checkpoint dito sa Pulangi guys. Morning sir po. Oh, thank you. Salamat. Pulangi, sa boundary ng Kamsur at ng Albay, dito sa Pulangi. So kailangan niya guys ng kailangan niya magdala kayo ng antigen or swab test. So needed pa din. Unlike dun sa Del Gallego is pinadiretso lang kami, So dito medyo tinitingnan nila yung antigen result or ng swab test. So, make sure na pag-uwi kayo dito sa province ng Albay or dadaan kayo dito, nagaling kayo ng Metro Manila, so kailangan nyo mag-provide kayo ng antigen or ng swab test result para makalusot kayo. So yan lang yung yan yung update natin dito sa ating checkpoint kung uuwi kayo dito sa Albay.